What's up, viewers? What's up, keepers? It's me, Chi. Welcome back sa channel ko. Tara, samahan niyo ako sa panibagong vlog. Pero bago ang lahat, papasukin natin ang intro. Intro, pasok. Guys, ang iniintay natin, ito na ang araw na ililipat na natin si Jomir. Okay? So, saan natin siya ililipat? Dito ba? Or dun ba? Okay. So, ang sagot natin at sagot ng nakararami ay ilipat siya sa 75 gallons, which is doon. Yan. Huwag daw muna dito sa monster tank ko kasi kawawa nga naman. Di ba? So, pag nilipat ko siya sa 75 gallons, start na tayo ng grooming siguro next week or di natin alam kung kailan. Masyado lang akong busy ngayon dahil December, pero for sure itataning natin siya doon. Okay, so tara, umpisa na natin ang paglipat. Ulihin na natin si Jomir. So ayun na nga guys, ilang araw ko na kasing pinag-iisipan to. Nakalagay naman sa title, hindi ko alam kung anong gagawin ko kay Jomir. Kasi ganito ang nangyari. Sumali ako sa grow out competition ng Animal. Ito yung RDC Grow Out Challenge Season 2. So ibig sabihin, meron akong paparating na Super Red Arowana. So yun na nga, kailangan kong ibakante. Yan, yung aquarium na yan. Kailangan ko siyang ibakante para dun sa paparating kong Super Red Arowana. So ito ang tanong. Hindi ko alam kung ilalagay ko na ba si Jomir dito sa monster tank ko or ilagay ko siya sa ibang aquarium. Diba? Medyo mahirap. Okay guys, tara, umpisa na natin ang paghuli. Meron na ako dito plastic na naka-ready, tsaka itong fishnet na walang net or fishnet frame, okay? So tara, tapos nandito rin pala yung stabilizer natin para kalmado lang siya sa paglipat, okay? So kunin natin. Shout out sa pampabigat ko sa taas, fish love. Okay, eto na, lilipat ka na. So ayun guys, nakalimutan ko, kailangan ko nga pala magbawas muna ng tubig bago ako manghuli. Kasi medyo malaki na siya, so malakas nang pumalag to. Pag mataas yung water level natin, pwedeng magtatalon yan dyan. So mas okay at mas madaling manghuli kung mababa yung tubig ng aquarium. So magbawas tayo at least siguro mga 50%. Tapos sabay na natin sa water change, okay? Ayan. So, antay lang tayo. Siguro at least 50%. Tapos, tsaka natin hulihin si Jomir. So ayan guys, around 50% na yung labaw sa tubig. So ilalagay ko na rin pala tong heater natin para kainigan, okay? Okay, tara, okay na yan. Bulihin na natin. So ayan, pumasok na. Ayan o. Kita nyo, nasa loob na siya ng plastic. Kaso sakto yung plastic, ano? Ang laki na niya.
So bawas tayo ng tubig tapos lagay tayo stabilizer. Kailangan seal nyo muna yung plastic para sure na hindi na siya makatakas. Ayan, seal. Tapos bawas tubig. Laki na niya. Ayan o, nakabaliko na siya. Ayan, nakabaliko na siya pag nasa plastic o. Hindi na siya kasha. So, stabilizer para kumalma. Hanggat maaari nga, patulugin na natin eh. No? Ayan, buha palagi. Kasi nakabaliko eh. Nahihirap talaga. Ayan, so, pinataka na natin. Tayo natin kumalma bago natin iahon. Kasi baka magbutas yung plastic pag inangat natin. Okay. So medyo kalmado na siya. Dagdagan natin. Medyo malaki na kasi itong arwana na to. Kaya hindi na basta-basta tatalap yung stabilizer natin. Ayan, kalmado na siya. Ayan o. Samahan nyo ako, lalagyan ko ng oxygen. Pa, butas niya. Wah! Dang, nabutas. Nabutas niya yung plastic. So, mahihirapan ako mag-acclimate ngayon. Ang kulit eh, no? Naka-blue light. Ang galing. Super Red Arwana, naka-blue light. Okay, game. Pakawalan na natin. Pwede natin pakawalan si Jomir dito sa bago niyang ako yung ayusin ko lang yung mga takip para sure na hindi siya makatakas. Medyo groggy to dahil nilagyan natin yung stabilizer. Gusto ko sana pag-iwalay yun yung mga fins niya kaso medyo marami akong ginagawa ngayon. Next time na lang. Okay? So pakawalan na natin. Ayan o. Pan natin, make sure na nakapakit ng maayos. So, groggy pa siya. Ay. Pero makaka-recover din agad dyan. Kapit na natin. So, ayan si Jomir. Groggy pa. Ayan o. Siguro next week, lalagyan natin to ng ano, ng tanning light. Kayaan lang natin siya makarecover muna ngayon. Ayan. So yun guys, pabalik tayo. Makalipas ang ilang oras, eto na siya. Stable na ang bagong lipat nating Super Red Arwana. Ayan. So huling sulyap, bago ko siya itan. Ayan ang itsura niya. Ayan o. 75 gallons, sa mga magtatanong. 75 gallons yung aquarium. Ayan po. Thank you.
So yun, guys, tapos na tayo. Napakita ko na rin sa inyo si Jamir. Ito na yung bago sa vlog ko. Susubukan ko na magtanning light. Maraming salamat sa lahat ng mga nag-comment, nagbigay ng suggestion sa kanila. Sa pagkakaalam ko, parang walang bumoto dun na ilagay ko sa monster tank si Jamir. Lahat gusto ay 75 gallons ko. Kaya ayun talaga yung naging decision natin kung saan natin tamang ilagay si Jamir. So ayun, maraming salamat talaga sa inyo. And pasensya na, bihira na tayo makapag-upload. Sobrang busy ngayon December. So ayun, good luck sa akin. Sana mapalabas pa natin yung pagkapulan ng alaga natin. Okay, so yun, maraming salamat sa mga nanood. Kung bago na kayo sa channel ko, huwag niyo kalimutan mag-subscribe, i-share, i-like ang mga video ko. Okay, maraming salamat ulit. Bye-bye.